Mga boss, meron tayong isda. Bisugo. Kalahating kilo, sariwang-sariwa pa yan. Hindi pa nalalagyan ng yelo. 50 pesos. Mura isda ngayon. Bisugo. Lulutuin natin to sa Toyo. Chinese style. Paano mga boss? Lilinisan ko muna. Mainit na yung mantika. Luto na tayo. Printuin natin yung bisugo. Ito yung pinagchicharonan ko ng baboy. Chicharonan ng baboy. Ito na yung natin bisugo na nalinisan na. Tanggalan na ng hasang sa kaliskis. May asin na rin yan. Isasalang na natin para prituhin. Ayan na boss, nakasalang na. Ito yung mantika, pag naprituhan ng isda, tapo na. Pero kagahapon at sinigsaronan ko ng baboy, pwede pang gamitin. Pero pag nalutuan ng isda, wala na. Pangit na. Ayan, marasa yung isda na yan. May baboy pa na halo. Isda ng baboy. So, update na lang mga boss. Naluto yan. At mag-iiwan tayo ng bawang sa Luya. Ito yung Chinese style na luto. Mga boss, baliktad na. Malapit na maluto. Dalawang salang. Siyam na piraso yung kalahating kilo na bisugo. Mga boss, ito yung pangalawang salang ng prito na bisugo. Mga boss, luto na yung bisugo nating prinito. Tapos lulutuin na natin to na Saluyot sa bawang. Toyo. Ito mga boss, magigisa tayo ng luya sa bawang. Mga boss, nagpainit ulit tayo ng mantika. Mainit na. Ito, magigisa. Simple yan lang. Sunod na natin yung bawang. Bustado. Tapos pagkasunod na yan, sumain yung toyo. Ayan, maglalagay na. Tapos yung mga boss, maglalagay tayo ng konting tubig. Yan. Hayaan lang muna natin yan kumulo. Pag kumulo na yan, susunod na natin yung isda na bisugo. Simple lang yan. Maluto pero sumasarap. Ayan mga boss, kumukulo na. Susunod na natin yung isdang bisugo. Lasa yung luya. Subukan nyo ito at masasarapan kayo. Bisugo sa luya sa tuyo. Mga boss, luto na. Kainin na natin para mag-plating tayo. Masyadong maingay si G.
Oh, mga boss, luto na. Tingnan nyo naman. Ang gandang tingnan. Oh, mga boss, mayroon na naman tayong ano, isda na naman. Ito, balamban na isda. Tawag dito sa probinsya namin, balamban. Alam ko sa Tagalog nito, sasa. Ayan o, lulutuin natin to. Pero anoin muna natin yung isda. Tatanggalan natin ng kaliskis. Iprito lang natin to. O, ito na mga boss, yung ano, isda na balamban, sa Tagalog sasa. Na ano na to, na yung isda na, natanggalan na ng hasang. Nakakaliskis oh, ayan oh. Piprito ko lang. Masarap din to, inihaw, paksiw sa kamatis. Masarap din ang luto to. Ito, sariwang-sariwa yan oh. Ito, ipiprito ko na lang. Paborito to ni CG, prito. Paksiw sa kamatis, masarap din. O sige mga boss, update na lang. O mga boss, mainit na yung mantika. Ilalagay na natin yung ano, isdang sasa. Dito sa amin tawag balamban. O. Ano boss oh? Unang salang yan, 5. Pangalawa, 5 ulit. Kasi 10 piraso to. O mga boss, luto na yung ano, isda na balamban na prinito natin. Tagalog sasa. Ano? Partner to na ano, bisugo. No, niluto ko na ano, Chinese style. Prinito na bisugo tapos ginisa sa luya, bawang, tapos toyo. Napakasarap. Isda na naman, sariwa. Kasabay ng ano, sasa. Sa Bisugo. Ito, medyo mahal naman eh. O ito, ang tawag dito sa amin, turos. Alam ko sa Tagalog nito, danggit. O paano? Ito, ano daw? Prito na naman. Mas gusto ng ni CG ang prito. O ano mga boss o? Mga boss, dinengdeng. Pero yung gamit nating isda, ano? Tawag dito sa amin, buraw. Alam mo sa Tagalog, anuhaw. Ito yung ano, saluyot, malunggay. Saka may bulaklak ng kalabasa. Pinakuluan sa kamatis, sibuyas. Tapos timpla ng patis. Ito yung ano, mga pagkain Ilocano. Ilocana kasi lula ko, kaya mahilig sa ganito. Dinengdeng. Paborito rin ni CG to. Partner to sa isda mga boss, na prinito natin. Ayan o. Madali lang naman magluto nito eh, kaya di ko na binidyohan kanina. Papakulo ka lang ng tubig na may sibuyas sa kamatis. Pag kumulo na, ilagay mo yung isda na prinito. Sunod mo yung saluyot, bulaklak ng kalabasa, saka dahon ng malunggay. Lagyan ng patis, saka kung may bagoong, meron ding ano to, konting bagoong. Di ko na na-video kanina kasi nagpiprito ako ng isda. Okay yan mga boss. Sarap na naman ng ulam natin. Dinengdeng. Saka merong ano, bisugo na luto sa toyo. Prinitong sasa na balamban. Dito tawag sa amin balamban. Saka meron pang prinito na danggit. Dito sa amin tawag turos. Iba kasi yung marara, pero danggit din. O paano mga boss? Update na lang. Sarap na naman ang ulam ngayong tag-ulan. Ayan o, pambihirang luto. Iba talaga pag ano, buhay probinsya. Mga simpleng lutuin lang. Mga boss, luto na yung ano, danggit. Ayan o, ganda ng pagkakaprito natin. Kakain na tayo. Partner sa yung bisugo, yung dinengdeng, saka bisugo, saka sasa. So, paano mga boss, huwag kalilimutan mag-like and subscribe, saka click na rin yung ano, notification bell para updated kayo sa mga bidyong parating. Hindi lang yan, madami pa tayo lulutuin. O paano?
Kain na. Sige mga boss. Sariwan-sariwan danggit. O paano mga boss? Huwag tayo makakalimot ulit tumawag sa Panginoon. Thank you po Lord sa biyaya na naman sa araw na ito. Di mo kami pinababayaan. In Jesus' name. Salamat po.